kong maisa sobrang nagla. Sikap kong yang aktivis kesalahan program nasional oleh dia sebagai orang bahkan banyak orang yang salah. Sekarang dia seperti sabun mengilu sarami nama. Sama kesalahan orang yang sarami ini yang berita orang yang lebih sampah. Ketika ini sama seperti apa masa ini tugas luar biasa makin terbatas pada seluruh dan kalau bisa ada bisa ini cuma juga nasihat nasional nasional Pengumuman di dalam sidu dan desa Kap dan desa Timur. Pengumuman di dalam sidu dan desa Kap dan desa Timur. Nah, kalian kita sisa, masih dia saksinya kita yang Every Tuhan Moses dan anak-anak serta Penguasaan mau dinampung nampak silupi bahasa kisu. Pamahain pas langsung sampai langsung turun pastor itu kita masih yang tinggi ya dua sasi antara Moses dan turun pastor naik antara Moses kalian kami isi Syawas mau masuk. Kita pak rumah saya itu nak kakak pasien ini nak dengan lihat
limbab, kos kalaman, kosaman na antin mag labalab. Siguragan please, sabon mong ermasin sampay, na makiman makangan segan bukin kis, na kinakis, sergi kis, yesata, pan kasaleto ris, Morso. Kailangan kami make sa maskos. Pasem escaping may sansal. Tesek na kukubu men. Wiyawi ang service men. Ngay suwar ulian hibis koros. Tewiya sa karataan. Tekma sekarang wekata sekarang tunes nagis karas and nagdipen nasa kau teres next semesters ir memahami song karas paruwi ako semen na minawasan karas kay nasa bister. Kos men magpasanay di song karas nagkuwiyawi sa kwenta hindi mo sampay kare isa kung eras. Siya banan sa mga bisme partisangir sa karmisingkin esuway sa masikasalata yung damana inwiya teka ines lokalo kaya na irairen wiko sa sapatuwayo dito ang sumis. Pemburadis dekorme es pekma men sansal ekamen kepetawi rim na purkaros ne pasien kau teku mesin bener pasien kaganen liburi yang kamu tepeki sawaspes kawipes sangri nanes biar mesti pendeng semeskos si anting kamera buat esuamen kos meeting kami memahami song paras munesen demeta munesen uyata teka munesen kaganen bilisang nervos na ayos si kamera na po kong mami song paras kamagalit na sinuinan kami ang sa mga bisme kung yan taurale ewa bubur sepas kita mesang irano pasang kaganan sekarang kita wangkam pasang eskapi pagmang kita sesuai sa mesantar kita rumah yang bis lapasan bis cesenping teu lale nas namana tamasen sa kuyat nesek tamasen sa nila sangrano daya si kapingkis panang urairan ang sumume uya urairan ang sumu and semanta uweka na kanubila kay si sorobila inan kumapanen seso wiwiya esuwe panen Suyar mas melas sana nasa sawasan ni Saru and kaganan kawit is kakailat is manasaman na paros isen biya ang kaganan kaparenta sisik naman po na second kamu na yung sinaspos es programming kautekrani na sansal ini and kawit sa paros sense diiban hanga. Pilihan naman please, pasan ka na ang tibong sa humulong kubo, din ka na okay. Sukaras na iban na pa. Sisag naman po na siya kung kamo na isa na skos. Riyad sa ulang tugusuhan ng pasen please, sa karakter kung kuming sa libong talwa. Kanin
sa upin sa bunong kasanti amarasi mau na anarasi suwaya kaganin teren ke isen mau kin salamalan ras bening seperti kemudian mau ras au devin ras lunyu keperpon pasangan nirai poros untuk dia uteris sampai mulia masih sampai dia impar sentine nasio muna se kapen kakan kamera ko kupron itu paita nasio poros instrumen total poros misalnya ini sabun kanun mau pintos bisa banting dengan SOS bu SOS ke semana-mana yang kakanin pesannya kita amin kakanin dia uteris belum baik langsung harus beli rasi bumen antin dalam besalong sang rasi mengenal kalpus dia rasi koporto rasi dia sapu ermas nepin pemunah rasi yang kakanin dia sewen sampai rasi yang pais upah tetap yang sekarang kalau kemarin satu rasi manusia silat yang semisbos ini rasi rasi kalian bila bersatu rasi sungan bilanan tetap paras dan dia benar semua unsur yang semisbos seperti orang impis seksa pasal kalian terbaik atau kalian kanan kemarin nasa tetap yang tempat seru di bumi memang kamu punya dia kuret nunggu harus rasakan anti berpuluh kesan kalian kita kesan mau kan kalian tadi tidak pasal kesan kalian apa bisa dan kemudian skors sabu misuan seperti waktu kerak kaisar di seperti proses harus tahun nah silakan
Pastor, was asal sampai, asal tak, berlebut besar. Kelima sebenarnya itu dua satu sudah Pastor Joseph dua baik benar. Sowas mga kumasirik. Mo ang imemgay kaping lab. Tangin blow. Kampay mem. Os kiyang ngay. May kamay ng paksasyon. Iya. Iya yung pa na. Kau min nakalap paros. Paksasyon na ba? Yung pa na. Malong. Laluan dan kape nenek stasi seri rapulung. Enasa na episode sila dia desisi gaya desa. Mereka kan stasi papa nono. Oras na akin uksan nila nawala na atin kap. Episode sila dia resist desa. Orang po, nagkasasan na sintakan na sa sumasang kawito. Sang mela ang mo. Sang mela ang mo. Episode sila dia resist desa. Masih dia tersasih itu gimana mengasani? Asurjan mangani, wediya mangani, Yasok mangani, wedi asurjan sabar, mangani dengan orang yang berber, yengen dengan orang okapar. Kasasi masay kawin yung lang. Utang kasampal. Utang kasil. Kaya kauon tatuan ka mo.
Ang isa yata. Kita tama esasianan. Apag sasian bilang momane kos. Wiyata. Kapkata. Mekos koros na saspiana. Makoron po na iskita naman sa pasan ko. Ang reso lang inipsus. Kasamantian ira. Era maurin mas ilmela. Kaba morka mawutayang veras. Sabi na sisis. Wiya mawawang vera. Ayime Jesus mela webichay. Napakulit kayo. Kulit kayo na biyaw isang kao. Kapag naman na soja kin anki ngayon sarawi, soja kak adak sakis ka. Lakin pinsan rin meno. Epin soja kak wewag isang pukas. Epin yati mekos man. Ngayon sarawi siya na aramas kak kasawiyating mekos. Ibalingen. Kaske kasawu mekos. Utang palingin magkatataw. Kaya mau. Ang sasi alamas. Ngayon sarawi magkatiyang sasi. Kaan. Iwan kos. Abala. Na kolose na triyaw. Sisi kay seksilu. Masuk pemain nakilat pemainkan. Impalingin. Opin pwede yang may soja di kusnoto. Match. Coach kachkiyang guys more yang aking kumain. Coach kachin tukul nakiyang kuchayla dipacaykan. Bangin mau pa. Coach ay makiyang sasi. Ini kasanere. Oleh kasanere besos. Daud kasanang sasi. Pahen makiyang pasasi yun. Audani naman, armas karo sa nanan matmatawa mo. Of course, I accept. Irasi anan. Irasi anan. Irasi kami pa, irasi. Minanaki. Nanay sasi kusarwiyo kawin sasi. Iras suwat siyo makarang sasi kagaan tosang kos. Kayaw. Sampa. Kariyaw. Setan. Kasilu. Butuk. Maulan sampa. Parang sasi minanatid. Apa kaway, kailangan ng kaway din boss, iyang sasi. Kaway mawag na, ang kansasanan ng sasi kusarawi. Utang sasi kayo dinati. Asasiyan niya maw. Asasiyan ka ang ng boss. Communicate ng boss. Setan. Kapalawa. Meron pa sumat na mas biyata. Taswa ka lang naman. We are Satan. Untuk kewala para yang alamas napi. Amin sarawi. Sugan wala. Sugan mela. Bayi makan pakat ada tasawin. Kamay kamera mabukos ay napunti ko ang sungkos. Jesus mana pwede chay. Yung loma masasya lang. Udang kamera na. Wala ko sa katak. Limpok. Ang sasya dito. Iya pa mau. Ang sasya sa ulang mina na marmanan tip.
Bayo dia pemau me pitok sas. Lama lang mau. Sorry bayar mas menna sampai me. Lama lang mau de kos. Pitok. Pasasias kan sudah menena mana-mana tim. Bagi pemain tim karek sas ke kan kosang kos. Wahita ni naman. Buta lang masuwet. Ang mga sa siguro sana ng kamera Jesus Christ. Kisan pa sa siguro nasa simo. Jesus man of the Cosman ko. Cosman menen. Cosman din makoros. Saske mina po sampai. Inapak saske wiyata maskul. Inapak saske wiyata mau. Poste ni magwiyata makoros ilang puso. Kada ta sasyana na. Papasan tama tetok. Ang makoros wali magayo mau sang reunion. Kapasa sini nama makan ewan kos. Ang sasi sawa angin jumpak sampai sasi sawa angin kusun sang pangkos. Ito ko ngay mga wiyari pamasi. Seri pui ngapulapul paras. Media kisah-kisah mahutan labasan kisah-kisah koros. Armas koros sewakan painta, sewakan kokata. Desak swag magkasuwang tatayumin. Kisah-kisah magandaan lapsa makoros. Nakos kiyang amendment sas. Media kisah-kisah Kumasi rin, makan sa mga Kamapulapul koros. Minyak sakso, magkos kiyak sasi. Mautan labla sa magkoros. Isungan painta. Isungan paganda. Isa-kiso, puta pa sampan. Ang amendment sasi aramas. Para utama sasi swa wiyata mekos ma kapose pakovek sasi te accept sasi anan apag sasi wiyata mamau pasasi wiya sasi kapit kalangan because sami mau soju dia amendment sasi almas Pina wayo kari, dengan kaseleta, sasiakan politik saksi, paksasian ewan kaitawan kaum Jesus Christ, saksi ter, kaitawan kaum Jesus Christ, baik. Antin limpak. Yata nama. Baka sa panasa pita ko ngay kita ko iramas. Nasa na nasa sarawiya. Son silu ay sa puno. Wana ko sa papakwe. Sa siya nabas. Kata kita na pena makai menter. Pamemen makoso lain. Enta nanti mau soj. Paksakso magsaskan kita na ayat na. Sakaya na pakon kaya lagi puasa kenasar kena school. Saske sepin moat na kalau sasiang tahu lah. Saswa. Tapi kalangan dia pos. Saling bau natiyak sas
So, pagsat ng mga tapsang ngayon. Bo! Jesus menak ngagicay. Wala pang kaunsa. Basa siya na nagitawin, nakawin. Bawe yung dari masasakan komoda. Masih gambar. Rumah isa dispose ng kaptanangan sa pagkakot. Parang nito. Iso ang mamasok sa atin. Kaping karasong buong na sa buong. Sanghanan, buka na lalo. Kapag kumisin. Kailangan sa dispose. Sa mga sa kaping lang. Sabi ng pagkatos sa buong virus. Sanghanin ka na sa biyating buong. Kaping tama po. Kasi na yung Islam. Dalaw sa dispose. Awal din peace. Nagkataon sa mga ka. Hindi peace. Pagkatapos na sa mga kanya. Paano na alali. Amen. Kailangan pumasok sa suwas mo.
Asial, Desisik Pau dan Tua. Mungkin dalam kisah dia Desisik Pau dan Tua. Desisik Pau dan Tua. Kalian tiba Ribui Isak Riau. Ribui Isak Sini. Lalu masih dia saksi dalam ibadah bermasan. Jadi Kita yang kawanan dan menyiarkan
suranap mga kapatid. Main Israel kan kaulim. Kaulim o kami. Iway kaulim na sa mga mga pag-isa sa iyo. Ibahit at kayo maway dahil ramo mga patag kay Israel. Kasong gawa kay Kuren Binyara at ramo mga patag kay Israel. Lari ko mas ay kamera na ba inaasaw may sasisip dinaw na ang showbiz ay sepa ang showbiz wala rice only apanin rice ay kila aramas ka resulta kaulun ang show mera kaulunan dan ang showbiz so lilita water rice pero kayo malubi na ba ang sumapawin nakakalala rice yung mga nito. Yung na yung mga paitan rice, paisa kaniya sa parapao, ano wasang sa mga rice eh. Rice mo kayo menel ha? Naragay kayo. Sa kapre na sasunod. Ladies here kan, tawag saswa sa gawin ito. Lalo, inanin ka sa mga kalong saswa. Magsasensek na natawasa sa silin ng ansawis na nasisa no narapat din ansaw dami na saswasan kawin ito sa mga sasasasasi moment irasi ni Israel nasasikamen sa karasin sasakamen ni Jesus dami uyawi ang irasi ni Israel nasaswasan kawin ito ba Rasi say lang na sa atin. Tamo biyawin. Parasawin ko sila. Eto. Wasagis men kayo, karen, and kayo din lang. Nasa atin. Tamo biyawin ang rasi. Ang tipahin ay ra-expect. That's what we're going. Rano men kayo, lalala po North, pahinag ka rin. Maraming batang din ako sa ating mga Tamo yaw yung nila. Rasi alala po South. Day na ninto. Nawas ang gawin ko kasalita pa. Mahinta kayo. May rasi sa isaw. Kapahin makarang itarano ikaw ng team. Esak, sasanang rasi pa. Ansaw di manasin ko sa latong. Rasi le atom. Rasi kaunong ta nera military paman sa rango sila rasi maunong. Kumain kayo pa. Tama yaw. Rasi wala naman maunong rasi. Alam mo ang suko. Nagpatoy na rasi. Nabasaw isa mo. Asaw is marami so tola rasi sa isa. Rasi nagtawata ichip. Ratus metawata kaysa ng mga narasi ng medyo. Diba, hindi ang sumarasi kampun. Yan sumarasi kaun-kaun. Rasi kaun ng bilang bleremosis mas. Sakay ng medyo. Sa isa ng mga sumarasi. Nakikasalit ako kami. Kaganin, tamang yawi na story yung ganda. Kaganin sa apply ang sasilang ng Jesus. Nasa ikakan mo na sasimiya. Saskakan namin kaulong. Saskakan kaulong nila ba? Oh, ngayon yung paspas yan. Uyuyata na ito ang mga motso. Ansaw waray. Ay so, kapalit. Nasasi kaulong kakanda. Kain waray lang. Nasaskan suwa pilatak ko. Dami rasi kamplay lang. Kamplay lang mo Ramos. Aro, kaunong kos, wala rasi kamplay. Kaunong kos, katalag snake. Ibang taon sa isa. Katalag snake, man kamelay ras. Dami rasi biya. Rasi untag na. Rasi untag na ang Ramos. Kapag-kapag ang Ramos. May kamera na pangkagan minaresas. Sa sinloy ang namin ako sa
pautan, ako anong sasin lang meta kaun. Sasin lang. May kamera lang kayo ng minaresasin na nyo. Also, bis masasin kayo. Esa na kos, kagay, kakamplay yung dami mina. Kagay sula naman pa sir. Pero dahil sa masasin na yung dalawang kapalaw, sasin na. Sasin na. Kagumakoy. Tapos sa mga marakan yun. Ang kasampal kan na, nasasin na daw. Pahay na kayo kasampal na. Arasi kalula. Arasi mini, arasi naman naman naman. Kapula rin, Moses na nagumamang bago. Kakak din. Pahay na kayo kasampal. O, naman sasi. Amahin so, matamatawin, kalula rin sasi. Nahihigas pa mo. Nama minarerasi, rasi, minarami ito kanila. Ala rin Moses, sasumunin, ay sasumunin. Kau na bos, matagin ka lang. Kau na pot, malimba. Aswa ka na, ligid na niya lang sas. Awutalan, bina, umuran ka ng Moses. Anutan, bina. Dahil mo narasi kalupi na nagtagin Moses kakapiyang rin kau. Tama kau na, yan ang rasi. Nagbina rin Moses, pagkailangan na, sa pala. Meron na nakataw, meron na kilataw. Kasama. Kau na po na katindin. Kau na po na sa wiman ni kalang. Kau na po na swelling in the tayo mo marasi kanula. Nagkasuna. Kau na natin. Marasi. Tayo po. Kanan sa kong. Asin kami nila. Magsasin ng namin mas masasi sunak kakel. Magsasin kau ng lala ng kami bos. Sasin kami nila ng kau ng bos. Sapin na nila di ba? Sapin na nila sumpas. Kami kasampal. Kau ng bos kasalang rerasi manaman. Kau ng bos kakang sumpas. Kapahina kasalang rerasi. Itari nakakentara yung rasi. Ang saubis may rasi, tayo na rasi sample. Ras kampi. Masa waterin, itari nakakanapan. Sasin kami nito. Kau ng boss, tari nakakaisang susisas. Kau ng boss, makakanapan nila sa rapat ko. Sasin biyan, kasasin waterin. Kau ng boss. Ay, noran lang. Mulai akan susunod sa susunod. Hindi point ka. Hindi sa singaw ng mundo. Kahit kultura. Marami na sa singaw na ang susunod. Hindi na lang sa uyo. Kayo. Rasi company. The Israel company. Napakaray. Sola rasi ka naman. Nabayin na sansan. Pautan na Israel na magmagitin sa sinstek na kusara. Irasi ka butan invitation. Rasi butan so okay rasi ka. Tauti rasi ka muna 7 company na. Rasi 7 company ngayon mga wateriyaw. Bayin mo mga rin na kumasi. Rasi 7 company. Rasi lentong isip set na also is na may chip pagpaging rasi lentong inyadan Red Sea set way sasa rasi kilaway raya sa na kaya sa rasi set way sasa kuy naman minaro ganito irasi kami na reyes tama ka ni boss biya kau ni boss pagkating kada ang palang kasi set way sasa Karyawan, aras kampleng, aras len dari. Sopin, iras kampleng ng repos. Aras kampleng ng repos. Tama kau na boss, kung mo kaning kalam, kau na mo kaning. Kaya walang, parang mo sa news na sumuli pa sa mga bike. Di, kare-kare mo yun. Ay, sumuli. Kaya kami nila. Hindi na siya masasin sa wala sa sikarang mas. Abang ngayon sa
Sa namin ko para po. Sa ko tayo. Na mauran sa ilawan mauran sa namin. Kau nagkalip. Urang kariyaw. Narasi kalula. Narasi na 5 taong kalula may nanin kasama. Amaraswa kalula. Irasyo na kanmena. Manamanan pos. O kasanan ng relasi ka. Isong kalula kayo. Raso na raso. Tamo niya. Kau ni pos makakalras. Sana na raso kalula. Naman kalula. Kau ni pos. Kagan minaresas nga mo resas. Sasin kami na maso na namin kanila resas. Sa isuhan natin roso. Ay sumusuli ka kanila resas. Ito na taon kanila. Sasin kami na isang buwan. Kasi buwan kasi na yung reras. Nain ko. Paunang pot, kakang songkoros. So, merpot, meso ka kakang. Parang kita. Nasasikapan, saswa ka mo din. Mahita rin na kakang songkoros. Yan ba naman? Ang kakang songkoros, ang kakang ng palita, ang kakang pasonet. Paunang pot. Tingnan pa pa. Yang simpan din nakakata pasandi kaum ko ay so mis nakakilata raswat dilaw ay so mis nakakilata sas kamela na ba imina aramas min na kapasas imina aramas min na pusas Sasin kami niya. Saswag lang. Tama kasi umban na inayungan mo ka ng sasin. Dahil bakit lang ta? Tama sasin. Anana ang siyos na. Nauya sasin. Ira kasi manila. Tayo na nasin. So, niralaw sinurin sa kao din sa ko. Kasaneto rin sa siniguan na ako niya. Kapa, iba kayo kasumpa. So, iralaw, isang sinurin kayo sa munong kasaneto. And memen na kusunay, enter sa nawala, and non-emotion. Tama uyaw na subject, irasi kilan. Tama uyaw, ang sa kubis mo ng kauno, kubran kauno sasi. Kakisasi ang kusun na. Papinan may unos. Irasi kilata. Aksasi ranong na naksasi kusun na. Nawewekin. Basasi suwag kamela de. Panay sa pinina Yeros Jesus Christ. Ang nakatani doon ko. Pwede kong yung ngay. Sasi ranong na. Nemen na kusun na. Nawewekin. Sasi mutan kamela de. Wasak pinina Yeros. Nakatani. Kita rin na saska ka naman. Saswag na ka. Gusto na aramas man na po sa in Jesus Christ. Kapay ba kasumpan ang asas mo sa aming tawag din naman. Irasin may Israel mo. Irasin pinakata Sir Pablo. Irasin mo. Sasin kami din na ba? Pasandi kau ng boss, o mensasi. May naningkan sa mau, may naningmaw, may naningmiling, may naningmunsak na. Para kita. Nagsasin suwa po ito ng tao. Kapag sasin na sa nandang Israel, makakamplay lang sa kwas. Mas maganda yung sa ito. Ay kami nalabanan na sa sumamotsok, sasin na yung kakamplay. Asasin kang complain, kumaituan mo man sasin. So, may pas mga court, wangi sopas. Sas ka ng complain ni ba, lay kitay pas yung mumuot so. May sopas.
Sasiyan kami ni ba? Lapad-lapad kay suwawi asip pa mo. So ang mga kamilente. Papasasiyan kami ni libuan kami sasiyan sa kami. Sasiyan kami pasok kami. Naman sa asip. And then siya. Katawag na pain. Ang ganun. Sasong pambili, sasong kanula, ito ay masasunogin. Kung mabubuhay sa pagkakas na suway, kung mabubuhay sa kanugin lang, hindi ka sa sistema, hindi ka mo sa hindi rin makakain sa asin ka ng puso, hindi rin makakain sa asin ka ng isa ng mga, hindi asin ka ng puso, ang sa asin ng puso. Karena sa sasakalin namin sa susunod sa amin. Kailangan gumas, may kami nila magpunan ba ang Diyos. Ang dahil sa nila, Diyos sa nila, sa mga nasa. Sa susunod ang bilay, sa susunod nila, sa susunod nila, sa susunod nila. Kailangan kawal ko sa susunod nila. Ngayon sa susunod nila. Sa mga nasa. Ini God, ini Mr. Ini kita memasukkan kita yang bisa.
negosyo sa pamumugitan ko sa World Challenge. Ako organisasi, reporting lalo, at ng kauntabili ko ayaw, tawag ko sa kato. Kauntabili niyet, nirani ko alam, niyet na isang tuwangan na suweta, niyari na tuwangan, yesin walaman, niyabang nasilingan, niyalim na walaman, bali ko alam, research sila. Sa yesiwa, nasilisak ko naman na suweta, si Sunday, ang Sabado ayaw ka, sa si kaulap ko ka po. Sa ruwi diyan namin, may isa ka man na suweta, meron kita na talay sa ruwi o sentry. Youth, suwesasan, mayroong umigo ayaw ka, kautaglam, walisak po nung Kira. Sangat kau tak bingung sangat wala niat, wali kolom, mana pali niat, kat bata Marvin Robert man, kauda kawar sebata Martin Robert. Kasalayan, sangat kau Calvin Fritz, nyari. Kalbata Wilson sir aglimay ng kauda sa bata Martin aglimay kawar kasalayang sa kawa Prince of Moses kasalayang niyasil kalbata Lydia Salmon ng kauda sa bata Takson Salmon kawar kasalayang sa kawa Liba Samay. Iya bang, kepada berian pages dan kauda kepada Nicholas Patrice dan kawar Sargoa Winter Albert dan Kasalan. Yalim kepada Tersina Sose dan kauda kepada Sosner Sose dan kawar Kasalayan, naman kasalayan. Nagkasuwang Johnson ng kasalayan. Bali ko alam, kapitaak Singapore, Oriman, kauda, kawar, sumata, Portanori, kasalayan sa kawa, kanalayan kasalayan. Si Yesulog sa ngala sa uling si Bulubul na paling reward. Rano, sa pagkano, kami na kaulak, kuya mga kawakunan, kami na sa wisi, at kawar, at sa kanya sa susunod. Iyan namin, dan kaunta, katkuwa, Berlin at Chansan, dan kaunta, kapita, Simakuori ng kawar, youth, kawar, kapita, Portano. Ang Sunday School, kung saan tawala, nanabali beginner, Katwaran Pauline Johnson, Katwaran Sweeney Johnson. Primary, Katwatak Simako, Pori, Sambatak Portanori Napadi. Primary, Junior, Sambatak Samtali Sector School sa Lisa Bridge, nagtatapos na niya sa San Marian Patrice School, kapag.
intermediate sa bata Nicholas Petrus. Wantaran Panasya Church. Saji kau tak ingat, paling sebetul salah. Sang ayalan, kau tak sebetul Taksan Salman. Kamu kapin pastor, wantaran Pierre Petrus. Kata, takkan pelukun, pasangan pelukun. Sebetul Rocky Robert. Asan nak, takkan nak. Wantaran Cruz Robert. Kapan merong sebentar Gordon Hall. Kapan kabay wantaran Sweeney Johnson Jr. Saji kau takin besamu, kau takin kabgap yang cungkuwa, istimewa na mayata Sunday School. Actually, set one woman was white. Out the club, Saji out the club in Rano, Kakawayaka, on the empty Isaka. Bago barangay, Iran Kachuman Pina, Sibu, Kayaw on Iras, Sunday School, men. Kasi dia bapa nono koras, kasi dia curi, Sunday School dia nono koras, rasin kaya. Rasin ada kemana kamu dia rasin nak suka. Kayu udah kecuman, kamar klub dan balik mau menepati, kau yang santai saya lah, mau belau tu ada lebih tak, saya suruh lagi. Iran Ketron, Israel Church, yang ada Shirley James, yang ada Melissa Sose, Ketron Pauline Johnson, Wantaran Sweeney Johnson Jr. Masih belum pasien, masih wantaran program di bawah. Mur kau terkau. Kayu minta sama grasinya. Pang-pangdaman din pupak, kumamalaw, masuk pang biyang mga pupak. Kumana na reporting 24 hour moon, ang tatawang ng mga chow. Reportory, senior pastor, Kevin Chaplin, Kevin Germany mo mga chow. Para sa mga working, mga namin, sakali lang na ayon. Especially sa ko, mga makanik. Choco ako yasan kesalahan niya dan ranpano ragai coba parto coba pakai ay rasi mana mau masih sini yang ragai coba rangkai mabala kedo eu pakai ram choco at raid kan ini warela pakai ram ne mai ui kasibunan sini ren no kau kia kekapa naksasian cuma sini Kasi nga ito po, sasaranis ka, nagsaranas mo buwan sa mga territory mixer. Walang mga siya, wala may ikaw-reporting. May masamsat, kapay mo nag-reporting na lang ang sansa na ba. Patalas, wala pilikap-kap tipo, may suka report. Mga makan, kailangan po siya. Sa
saan nakalap. Kaya yung sa kanya. Suruh mo suruh man. Sa hangin ang sa mga kusmet. Kasi sa kasbales na lang. Dalam kapureto. Kamat siya sa pagmumabay ang kis. Kasi kawag na lang ito. Kasi kapureto. Kasi bilang sa mayroon. Tanong. Kung kasi kapuret. Kami sa mga mayroon. Kung kasi kabayeta. Ay sa akin. Kung kasi bakit sa kasaleti. Kaya sa akin. Dan pada dia. Tapi ito. Nasa puno. Ay sama naman. Kailangan mo. Konsep. Purerasi. Iswaras mo yung dito na tama sa atin. Wala pera kasi sana. Kailangan. Ang lang. Iswaras. Sa next, we'll be finding out how to say